Magandang oras muli mga kadulang. Welcome sa ating Dulang Ilocano channel. Tayo ay magluluto ng sinanglaw. Napakasarap po nito. Sana ay panoorin ang ating video mula sa simula hanggang sa matapos ang ating palabas. Agyaman na kanyayo apo! Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Kay ma'am, may 1 kilo ng sinulaw. Narito po ngayon ang ating mga sangkap para sa pagluluto ng sinanglaw. Ito, yung mga laman loob ng baka. Kailangan po natin ng siling haba o kaya ay siling panigang. Kailangan natin ng bawang, luya, sibuyas, onion leaves. Ito po yung taba ng baka. Okay? Binawasan po natin ng taba yon sapagkat pagmamantikain po natin to. Babawasan lamang po natin ng mantika. At syempre, kailangan din po natin ng suka. Yeah, pero yung original po talaga na sinanglaw, kailangan ay kamyas. Pero okay lamang po yung suka. Sinanglaw din yun eh. Okay? Pang sinanglaw din eh. Okay? And then, ito pong paminta. At gamit po tayo ng asin bilang pampalasa sa ating sinanglaw. Okay, ewan ko po kung saan po nakuha yung pong pangalan sa putahin na to na sinanglaw. Parang sabi nila parang putahe yata ng inchik. 3 inchik. Si Mr. C, Nang, at si Mr. Lau. Ewan po natin kung doon po nanggaling tong sinanglaw. Okay? Pero mag-comment lamang po kayo ha sa mga kapwa ko Ilocano kung ito nga ba yung sinasabi nilang history ng sinanglaw dahil sa 3 Chinese o inchik. Okay, ngayon simulan na po natin ang pagluluto ng sinanglaw. Okay. Ito po yung sarili kong diskarte sa pagluluto ng sinanglaw. Unahin po natin itong mga taba. Yan. Pagmamantikain lamang po natin ito. Yan. Nasa low to medium heat po tayo para hindi po masunog. Ito pong mga taba ng baka. Tapos, pag nagmantika po ito, babawasan po natin ng mantika para hindi po tayo masuya sa ating sinanglaw. Okay? So, kita nyo po, daming mantika. Ito, yung paraan po natin para matanggal po ang sobrang mantika. Okay? Ngayon, babawasan po natin ng mantika. Oh. Hindi na natin kailangan to. Kaya gusto nyo ba itong higupin? Okay, pero ito po ay tatapon na po natin yan. Ano? Okay. Dami oh. Yun. Okay, simulan na po natin ang pagigisa. Lahin po natin ang bawang. Taluin po natin ng maigi para maging balanse po ang pagkakaluto sa ating bawang na magpapagabango sa ating sinanglaw. Hanggang sa mag golden brown. Itong bawang, nakakapagdagdag po ito ng masarap na lasa sa ating sabaw.
Sunod po natin ang sinadtada na luya. Ito po yung magtatanggal po ng suya at lansa sa ating karne. Okay, kung napansin po ninyo, tinadtad po natin yung bawang at luya. Lalong-lalo na po yung luya sapagkat kung buo-buo po yan, baka isang tabi lamang at hindi kainin. Ngayon, ang sibuyas na pula. Pero hindi naman pula. Ano bang kulay nito? Okay. Sibuyas na pula na hindi naman pula. Anong kulay niyan? Pink? Violet? O ano? Ngayon ang paminta. Pamintang magbibigay po ng aroma sa ating sinanglaw. Yan, depende po sa karami. Yan, okay na rin po yan. Ngayon, ito pong mga karne. Igigisa lamang po natin to. Yung pong ibang nagluluto po ng sinanglaw, ginagawa po nila para matanggal daw po yung lansa. Pinapakuluan muna itong karne. Yan. Pero sa akin, hindi. Gigisa ko muna para matanggal po kahit papaano ang lansa. Kasi sinubukan ko rin yung pinakuluan. Medyo nababawasan po yung lasa sa putahe. Siyempre, tatapon mo yung sabaw eh. Nasa high heat po tayo para madali. Pero ito kusang magsasabaw. Hoy, yung tanong ko po kanina sa mga kapwa Ilocano, napay niya kahit na nga sa unga tati sinanglaw. Kaya padala tinanggad kong istorya. Meron po kasi akong napakinggan na istorya. Ito daw pong sinanglaw noong unang panahon, sabi po nila, ha? Kwento dyan sa may kanto. May 3 dayuhang inchik daw na napadpad dito sa Ilocos. Yan. Alam niyo naman ang mga Ilocano, ang hilig po nila, pinapaitan yung pong laman loob ng baka o kaya kalabaw. Pero naitaon itong pong 3 inchik na si Mr. C, si Mr. Nang at si Mr. Lau ang naging suki daw po ng mga Ilocanong nagkakatay ng baka. Yan. Kaya yun, ito yung kanilang paborito daw. Nagustuhan po nila. Pero walang papait. Kaya sabi po nila, yan daw nagsimula. Ito pong pangalan na sinanglaw. Dahil po kay Mr. C, Mr. Nang at Mr. Lau. Yan, totoo nga ba? Okay. Comment lamang po kung may iba kayong istorya sa ating paboritong putahe. Okay. Kaya lamang po natin yan na medyo lumabas po ng kusa yung kanyang sabaw o kaya katas. At papatuyo lamang po natin ng kaunti. Meron din po tayong papait o intestinal juice. Okay? Pero optional po ito. Sa akin, papakuluan ko po ito mamaya. At magdadagdag na lamang po tayo sa ating mangkok. Tatabi lamang po natin ito.
Okay, puputulin muna po natin ang ating video. Okay. Nalalapit na po tayo sa katotohanan para sa ating sinanglaw. Yan o. Pwede na itong kainin pero makunat-kunat pa ito. Yan. Medyo tuyo na rin. Lalagay na rin po natin ang onion leaves. Lagyan din natin ng suka. Kaunti lang. Tubigan natin para may karikit na asin. Okay. Lagyan natin. Lagyan na rin natin ng asin. Oh. At ito, kumukulong tubig para tuloy-tuloy po yung kanyang init. Dadagdagan na lang natin mamaya. Ayan, haluin po natin. Yaw! Tapos, nasa low to medium heat po tayo. Papalambutin lamang po natin itong karne. Tatakluban po natin. Siguro, maghihintay po tayo ng mga nasa... Ayaw sumara. Teka, baka kumawala. Yan, okay. Okay, saan na ba tayo? Maghihintay po tayo ng mga 1.5 hanggang 2 oras. Ang gusto ko po kasi sa ating sinanglaw ay malambot po yung mga karne. Okay? Pero gaya sabi ko po kanina, yung pong papait, optional na lamang po yun. Depende po yun, ano? Kung gusto nyo pong lagyan o hindi. Pero sa akin, sa mangkok lamang po tayo maglalagay ng papait. Okay? So, babalikan po natin to maya-maya. Okay? Malambot na siguro itong ating karne. Yaw. Napakabango. Oh. Yan. Okay. Ngayon. Ito po, sili. Lalagay na po natin. Hindi po natin hiwa-hiwa. Maganda po yung buo kasi pag hiniwa po natin yan, baka masobrahan naman yung anghang, hindi po makakain yung iba po nating mga kasama. Papatayin na po natin yung apoy at tatakloban. Yan, luto na po. Ahunin lamang po natin ito. Ayun. Yung pong papait ng baka ang ating lulutuin. Papakuluan lamang po natin ito. Oh. Okay, papakulo lamang po natin yan ng mga 10 minuto. Okay, sa low to medium heat. Okay, kumulo na po itong ating papait. Yan. Wala po itong halong asin, paminta, basta purong papait po ito. Okay. Ngayon, lalagay lamang po natin ito sa maliit na mangkok. Hindi po natin ihalo sa sa niluto po nating karne. Okay na. Sandok na tayo. Okay na. Tama.
Heto na po mga kababayan ang ating sinanglaw. Tara, lantakan na po natin. Ito na po itong ating sinanglaw at oras na upang ating sentensyahan. O, ito. Tiyak na malambot na po ito. Titikman na po natin. Cheers, kakailian. Wow! Napakalambot ng kanyang karne. At syempre, beefy po itong ating sinanglaw. At medyo may kaunting pait dahil po sa, yun po, laman loob po ito. At yung pong ginisa po nating mga ricado. Okay? At meron po tayo, napansin po ninyo, hiwalay po yung ating papait. Wala po sa mismong sinanglaw. Isa pa po ulit. Ito. And then, kaunting papait. Cheers! Wow! Sinanglaw. And then, nilagyan ng papait. Ang labas po niyan, pinapaitan na. Okay, pero ngayon po, sabihin ko po sa inyo, dalawang putahin na po ito. Sinanglaw at pag pinaghalo po natin, pinapaitang baka. Okay? Ngayon, bago po tayo magpatuloy sa ating pagkain sa ating sinanglaw, at syempre, pinapaitan na rin sapagkat may papait, inaanyaya ko po kayong mag-subscribe sa ating YouTube channel, sa Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food venture channel. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Mangantayon! Yan. Papait. Okay. Sa may kanin. Cheers! Ito bang silbi nitong sili? Good. Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.